sponsor ko nga pala si Boy Gapang, kung saan ginapang ko ang iba't iba mga patlang ng siyensya, mapaphisika, thermodinamika, miss na kita, para maintindihan ang nangyari kamakailan kay Boy Tapang na naging issue sa kanya sa social media dahil sa kanyang pinost na kabaong prank. Ngayon syempre papanoorin natin ang kanyang video para bigyan natin ng konteksto ang kalokohan na ito. Meron na akong dalawang teorya kung bakit nangyari sa kanyang oras yun. Yun ay una ay ang black hole theory at syempre ang white hole theory. Na naginip ka lang, Cherry White. Ito lang yung namatandaan saya. Okay. Mo, sayang. Bata pa. Ito okay, so kunyari sila namatay na siya. Ano, it doesn't mean to hurt any. Naku, baka mabagsakan ka ng kabaong sa ulo niyan. Sa may tikling, bibili ako ng kabaong kasi gagantihan ko lang si Cherry sa ginawa sa akin sa pananakot sa ahas. Oh no! At tinakot niya ng mga phobia nila. Ito malala to kasi gigising ayun siya sa na ahas. merong harap na yung kabaong. Malala to. Ayun, kasama ko yung white pa. Halo ka, dinala niya kami dito sa mga kabaong. Anong oras na ngayon? Anong oras? Anong oras? 6:45 AM. Tutulog pa si Cherry ngayon, di ba? So makakakari ko. 6:45, 6:48 yan. Ano ba niloloko mo ako? 3 minuto ka ba nagantay bago ka nag-record? I-defend ko nga ba't nagkagano ng oras niya? Kaya na may napili na kaming kabaong. Lagot na kayo Cherry White. Okay, lights, camera, action. Iyak. Totoo lang, wala namang problema kahit meron siyang 55 sound effect per second, ang laugh track. Oh no! Oh shit! So yun yung mga katapang narinig nyo ron. Lalagyan namin ng tarpaulin yung sa likod ng kabaong. So nilagyan nila ng tarpaulin pa yung kabaong. Yan na, iakit na nila yung kabaong. Tingnan natin. Ang bigat niyan. Na-imagine ko lang yung mga nagtatrabaho dito. Well, syempre libre marketing sa kanila yan, na plano naman na nila yan. Na po tayo nagtatrabaho araw-araw ng mga tao umiiyak, na namamatayan talaga ng kanilang mga pinakamamahal sa buhay. Ako, nakasama lang ako sa isang prank. Walang problema, okay lang naman. Okay lang yan, marketing yan. Yan na, inaano nila yung inner actor nila. Well, may mga ulo pa ng motor doon. O nga pala, may nag-apply sa motor. Grabe naman intense pa. Oppenheimer ang countdown. Ito na, nakita ko na. Ito ang bumatak sa gravity ng ang oras na yan kung bakit nagka-issue si Boy Tapang. Dahil sa oras na yan, kung makikita nyo, pareho lang halos yung oras na kanyang sinabi. Umurong pa nga diba? May time dilation na naganap. Ang time dilation ay isang pangyayari kung saan nag-iiba yung oras sa isang parte ng universe dahil sa malalaking mga forces, sa malalaking mga enerhiya na gumagalaw sa mundong ito. Pero tapusin muna natin kasi yun ang pinakamabigat dito. Mas mabigat pa sa black hole. Panoorin to para sa mga sound effects na. Yan na. Sinisimulan na. So, ito daw ay isang phobia ni Cherry White. Huwag kang tawa ng tawa. Ako'y gusto ko matawa eh. Huwag mo ko patawanin ngayon. Ayaw mo ko matawa sa sarili ko. Ano ba? Wait, hindi niya kasama matulog yung anak niya. Ano ba may anak si Cherry White? So yan. Nag-lock na sa CR. Man, kumulong ako, babe. Wala yan. Hindi naman namin nireview yung edad mo doon, oh. It's a Yan ang sensya ng humor na nakakatawa nga talaga. Kaya i-defend ko bilang Boy Gapang kung bakit umurong ang oras, nagkaroon ng time dilation. Dahil sa unang-unang teorya natin yun ay ang black hole theory. Siyempre sa isang black hole, ang oras ay nag-iiba-iba. Ang pisika ay hindi sumusunod sa mga rules, sa laws of nature. Dito sila sinusundan natin sa ating mundo. Tayo, hindi nga tayo marunong sumunod sa oras dito sa Pilipinas. Sa black hole theory na yun, may dalawa pang branches. Yun ang una yung bibig ni Boy Tapang. Si Boy Tapang naman din, alam natin na sobrang dami na pinagkakakain niya,
niya, kahit ano pa dumi, gano'n pa kabigat, gano'n pa kakadiri yan, nakakain yan. So ibig sabihin, kaya niya lunukin yung dignidad ng hindi na pag-prepare ng kanilang mga pranks. Okay na naman manood man pranks kung gusto mo ng suspension of belief, diba? Gusto mo mag-enjoy, hindi mo na kailangan nitty-gritty yan. Pero syempre dito, ang continuity ay hindi natin nasusunod. Na alam mo naman na hindi papansinin ito ng iyong mga manonood. Medyo minamalito sila sa ganun para, pero okay lang, marami naman sila dyan. At mostly naman dyan, wala naman pake. At kung makikita mo ito, speaking of the dignidad sector of this prank, makikita natin dito na babalik tayo sa pinakamabigat. Ang legit na laro mga katapang, itong 88 piso mga katapang, itong bagong laro 88 for love. Yeah, dyan lagay mo ako dyan. Dapat manood ka lang dito habang nagsasalita si Boy Tapang, diba? Mag-subscribe na kayo, like ko na yung video for the extra theory coming night now. So yeah, ito yung pinakamabigat dito na bumuo sa black hole theory na to dahil ang bigat na kada prank niya, isip mo, milyon-milyon, diba, nanonood sa kanya. Meron diyang hindi pa sanay sa pagsugal at sasayangin niya yung pera niya sa mga ganitong klaseng bagay. Very good ka naman dyan. Yan ang gusto ko mga influencer, yung ginagamit ng kanilang mga subscriber, followers, so, para mauto. Ngayon sabi nga ni Einstein na nagpropose ang theory of relativity, pinublish yung theory of special relativity noong 1905 kung saan pinanganak na si Boy Tapang. Simula nun, binasa na niya agad yan. Naintindihan na niya na kahit iwan ko yung orasan na ganong oras, maiintindihan ng mga matatalinong tulad ko na yung time dilation na naganap dyan dahil nga the wheels on the bus go round and round and the matter and curvature of space-time continues, diba? The continuation of the vlog, of the prank is 299 engagement rings per second, meaning we can go back in time 15 minutes on that same day. Kasi ibig sabihin, nung araw rin yun, diba sinabi na pupuntahan din niya daw agad. Kung baga isang araw to, same day edit to or same day prank. Pinublish doon ni Einstein yung sa 1905 niyang paper yung On the Electrodynamics of Moving Bodies. And we all know that Cherry White at si Boy Tapang ay merong relasyon. The moving bodies is parallel. See? Kita mo itong motion na to. Ito yung mga quarks at cosines. Search nyo na lang ibig sabihin. No? Dapat alam mo to. Kung isa kang follower ni Boy Tapang, pag di mo to alam, unlike mo na siya. Unlike mo na yung page niya. So we can see diba, the moving bodies per second, makikita na natin yung orasan na umiikot-ikot. Diba? Time continuum. So sinasabi doon sa in classical mechanics nung special theory of relativity, lahat ng physics ay pare-pareho sa kanya-kanya observer. At tayo bilang mga viewers, tayo isang observer. Tayo nakita ng orasan na hindi sabay. Pero tama lang yun kasi naisip na agad ni Boy Tapang na ganun yun. At nung kanyang team. At yung isa pa doon ay yung speed of light, sabi speed of white, kung gaano kabilis si Cherry White pumunta kay Boy Tapang pagkatapos sa Asian Fuckboy para sa views ay isang, pag nilagay mo to sa isang vacuum tulad nung nag-isip nung prank na to, ay pare-pareho rin sa lahat ng observers. At na-observe naman natin yung relasyon nila at influencer history dito ni Boy Tapang. Kaya kung makikita nyo kuya riyan, 1556 sa Manila, maghahanap ka na isa pang 1556. Meron sa Denpasar, meron sa Makaasar, yan, nakakaasar talaga yan yung pinanood. At dito sa Manila, diba? May iba't ibang parte pa ng mundo, nakapareho natin ng time, diba? Tulad noon, diba? Pareho ng time sa kanina, umurong din. Si Dio nga at si Jotaro naurong din nila yung time, natigil pa nila. So, kung makikita yun, nung pupunta sila doon sa place, diba? Every step is an act on gravity. And gravity helps in forming the time dilation to go into the circle of the clock. And every clock is Filipino time. Okay, now, remember, ikaw ay nasa Filipino time, time is always forward and always going not the same on the spot. So we are always late on the time. So we can see na right here, there is a reversal of fortune between Boy Tapang and Cherry. Kasi si Boy Tapang, naintindihan na agad niya nga, the wheels on the bus go round and round on the funeral hearse like on Earth. At ang pangalawang teorya na naisip ko dito ay ang white hole theory. Kasi ang white hole, yan ay isang kalaban ng black hole. Di ba ang black hole, kinukuha niya lahat, sinisip-sip niya lahat, sinusup-sup niya lahat ng tae at mga puwet ng para sa vlog. Di ba yung panike, kinakain niya lahat to. Yung white hole naman ay binubuga niya palayo, pinapaalis niya kasi may mga butas talaga na hindi mo malalabasan. Ngayon, kung sa black hole ay kinukuha niya lahat, sa white hole nilalabas niya. Di ba? Yung mga babae nga, lagi ka nilalayo, ay hindi na, wag na kita mahal, lumayo ka na sa akin.
tapos ikaw, lumalapit ka pa din. So makikita mo dito, yung centripetal at menstrual force na nagaganap para lumapit tayo ay gumagana pa din. Isip mo, diba, sa black hole, kinukuha ka, di ba? Nilalandi ka, nilalapit ka, tulad ginawa ni Boy Tapang. Yun namang white hole ay kahit itulak ka via special theory of relativity, at dahil very special din naman si Boy Tapang sa aking puso at sa kanyang kokote, ay binabata ka pa rin niya papunta rito. At dito tayo ngayon nagkasama-sama para panoorin ng video na ito sa aking black hole and white hole theory. Diba, meron din naman mga lugar sa mundo na parang kala mo tumigil ang oras. Pag tinignan ka ng crush mo, or sa Bermuda Triangle, o pag walang tissue sa toilet, tas tayo ka na. Diba, lahat to tumitigil. So bakit galit na galit kay Boy Tapang? Wala na ba siyang tamang ginawa? So ako ulit, si Boy Gapang, ang inyong residenteng siyensyang makonsensya sa mga pinagpo-post na kalokohan sa internet. Kung gusto pa na mga ganito, click nyo na agad yung video at ako igagapang na paalis.